Charan! Sis Luto na sis. Kuan ka, contrast lang kuan. Aura. Ang boyfriend ni Aura. Kasi kasulti niyo ni Boknoy about sa away nilang aura. Ako feeling ko kay Team Aura jud ko. Kasi Boknoy no, Why? maot siya ang batasan, maot siya daw kaya naw mura og mangga. Maot siya batasan, piligod din lang. Ang pangit na ugali mo. Nakakairita ka na. Mangga, Ang sarap mong mangga, isog ba? hinog ka na ba? sila, di ba naman sila Mangga, mangga, hinog ka na ba? Hoy, na ako yung nakuha nga chika nga. Hinog ka na ba? Ga-date ko na sila silang uyab, si Bok ng iyang uyab din. Pa-picture sila, bayad sila na mo picture kunuhay nila kay para ignon. Kay para ignon nga na para ignon nga na sila ka na stalker. Then gi-picture pic nga Huwag yung kaming video ha. oh, yung ana, gapa-accept sila. Nga daghang mo picture. Oh. Oh, ganana din sila. Wag kami videohan. Ana-ana din ang uyab mo, ana na yun. Feeling, Oh, feeling kanila nga sikat jud. Nga. ikaw din, same kasulti ni Boknoy. Tagalogin mo. Why? Basher, kita ni Kumbad. Why? Bad influencer. Oo. Ganun na ano yung mga ingana ng mga tao bisag bad influence na ipadayon ragi hapon. Naragi hapon ni Ador, naragi Wala, hapon dagan lagi kayo na nga naabot. naragi hapon ni follow nila. Pila ko si Buknoy na. Feeling na ako Lagi, mga feeling na ako, puntos nila, tanang ni follow nila kay Kuan. Mga Balita basher o na tanan. atensyon? Mga basher na tanan. Wow! Sexy ang mga mega na abo. From serious na niya. Ang buwang Kaya tayo, galing. eh. Ah. Alin na mi kay imong request ka kinila. Yawa kasi. Wala kita. Wala basta yung bakay. Yan na mi. Kung gigamit ang bagong helmet dai. Teka ng table. Wow pa. Ako siya ibutan. MID sa mga fans na pretty girl. Uy, nagkukog mo. 5 minutes later. Na, mayo kayong bata. 새로운 시작이야 절대 뒤돌아오진 않을 거니까 내가 앉으면 너는 날 꼭 잡아줘 Laplapan, ano may laplapan po ang tingnan, magbalik na naglawas. Naglawas na ako. Naglawas ay balik sisi. Tingnan na. Mag-drive, ano naman tayo? Para bagay ko kayo. Narapatan niya Ma? I love it when you go missing. I wish I could pretend and it's but it's true. I should be running.
Ano, ikaw naman, ikaw naman. Ikaw naman. It's real love. Oh, I should be running. Oh, you keep me coming for you. I cannot hold down. There are some things that never should. You're always just fine. But never know the way you taste like. Cause it knows me a long time. Coming before. Burikan sa Arvin. Burikan sa Arvin. I wish I could pretend. But every touch is true. It's true. Burikan niya ang bago Arvin. I should be running. Ooh, you know I love it when you call me. So run it down. I wish it wasn't so hard to live. But every touch is true. Yes, papamin. Ooh, I should be running. Ooh, you keep me coming for you. All along, and I hope it means something to you. Ay, no, pero sa tagal. Coming for you. Wala ulit.